Ito na. Mga tulog na yung nasa ibang bansa. Hello po sa mga taga ibang bansa. Gising-gising. Bakit? Magbiga siya. Ano, dito ang bukong mo? Magka-live tayo, matulog ka agad. Lagyan mo sana ng daon ng saging. Piknik ka tayo dito. Ganda nga dito. Magkukante na yan, dahon ng saging. Yan, shout out po sa inyong lahat. Mga gising pa ba kayo? Hello po. May Pasko ka? Pasko ka? Antipasin. Ayan, oh, shout Jeneline Korea. Hello po, magandang hapon. Hapon na. Hapon na, bangon What's na. up mga ka-dragon? Ayan, nandito tayo ngayon sa kailalim ng kwan. Saging. Kasabaan. Nagtay kami sirok bugar nga raw. Sabaan. Kala mo mga pagod guys. Pagod na pagod tong mga ito guys. Katatapos ko lang. Katatapos ko lang naglabas. Ako wala akong matulog na. Katatapos ko lang naglaba. Ikaw? Natulog ako kunti. Kaya ibang dito. Sara ng sukat sa ganda niya. Kami hindi mo lang nagluto. Ay, hindi mo lang naka-ignite. Kararating niya lang din? Ito atulog ko ba? Kasama ka mga makaturog mo. Na may may daanan po kaming ahas. Yung sa Batasan. 30, 19 viewers. Malaki? 19,000 viewers. Biglang naglabas sa may kalsada. Meron na naman doon pinadaligan ba ako ha? Nadaligan nga. Yung buntot niya siguro yun. Pero hindi nila na padaligan. Team Maray, kung ano saratan na di balay dyan. Nakita natin ito. Parang isang araw lang kami hindi nakapunta dito. Miss na namin yung aming mga gulay guys. May mga bunga na ang ating bunga na ang aming sili. Kaya kayo ay. Bulaklak na rin yung talon. Pakyawin nyo na dito. Pwedeng magigat na. Guys, Looking for buyers. Sino mo gusto magpakyaw ng aming mga tanim? Kayo ng aming mga uho. Hindi pa nga nakakauwa. Wala may mga ganyan na. Mga sibuyas. Sibuya ba? Ay, na konti. Meron na kaming bayan. Antay, Ikaw mo namin, magbangon ka kasi. Hanapan mo rin ang buyer yung sibuyas. Antay. Magbangon ka nante. Mga kadragon, hanapan nyo yung ating sibuyas. Kukulay na. Ibang diring-ding nga. Ibang diringgin nga. Ibang ano. Damukat mo. Posible. Ikaw na hindi na isama. Ano? Adla dinaramdam mo. May dinaramdam ka. Hindi siya makatulong. Yung kon mo, nadungritan mo na. Saan? Yan. Ang sabihin mo na, ante. Wala ka pa nga nakakatanim, maghahanap ka na ng buyer mo. Madali lang maghanap ng buyer kung gusto niyang magbili. Talawan mo, dibi-dibi dito yun ay. Laro. Ano, turog na mo. Ano nga? Alam, magkwentuhan kayo na to. Kitaan kayo, huwag kayo. Ha? Agong oras laki tao. Isigaw mo nga, dito lang po kami, dyan lang kayo. Stipot lang po kayo. Yan. Naikabul ko di pariyo ko, nagnamo na yan nagpakada. Hindi kayo mo nagpakada? Kunyari, itong banig ko. Nabuhay ko. Nagsunod ako, kunyari, nagpunta to sa Saan mo ka Waterloo. Saan mo ka dagida? Parang kabul ka si Rula na, wandan. Magtahimik, tahimik. Huwag ka eh. Yan, shout out nga pala kay Sir Ryan Mar Baldos. At Hello kay po. Genuine Korea. Hello po sa inyo. Hello po. Magandang gabi. Kay Kakumpi. Punta kami Yan. dito ng Kakompi. Shout out. Solid BFF yan, si Kakompi. Hindi pa rin na maglipad na yung balik. Hello mga kapatid. Always watching po sa inyo from Ma'am Leia Polido. Hello po Ma'am Sa Leia. ating kapatid na Leia. Sarap po kasi dito sa ilalim ng puno ng akasya. Malilim. Yan, 34. Hello po sa ating 34,000 viewers.
Tulog pa ang ating ibang viewers. Bansa. Ano kasi eh, Tangaling tapat. tanga ay Hapon tapat. hapon yung live natin. Gabi na kasi. Wala naisipan lang guys. Wala sa plano yung Wala mag-live. kasi kami upload. Kaya Eh, syempre, panoorin. namimiss namin kayo kaagad. Oh, Bante. Oo, Miss na miss agad eh. ilang araw na. 2 yata. 2, 3. 3. Katagal na ng pahinga mo, ante. Ay, lay. Garaw-garawag. Shout out kayo dyan. Makikita ligaya, Auntie Pasing. Shirley Dakutin. Hello po kay Auntie Ligaya daw at kay Auntie Pasing. From Ma'am Shirley Dakutin. Hello po. Hello po. Nandito po Adukutin. kami. Kumusta po kayo dyan? Ingat. Pinagdudugtong kami na. Loading dito. Hello po kay Sir Jeremias Masaoy from hello daw sa beautiful ladies ng San Jose Occidental Mindoro. Yan, hello po. Yan, hello po, Kamusta sir. po, Sir Yes. Masaoy? Masaoy? Jeremias Masaoy. Joanne, may jowa ka na ba? Baka naman. Wala pa po. Ado. Sila ano po? Sana all nakatanim na sibuyas. Wala pa kami. Ganyan pa lang yung amin, no? Ganito pa lang oh. Maglaki na yun, nabuluhan na naman ay pinatubigan. Kailan? Kanina. Nyarnil kiniado. Tapos Rosqueta. Hello po kay Ma'am Marilyn Rosqueta. Yan. Stay safe and stay safe always. Yan. Hello po. Hindi, ano yung pay na wifi. Network. Galaxy. No, nag-loading yun. Hindi, nag-connect yung ano. Hello po, Tito's Kitchen and Adventures. Hello po. Ingat po kayo dyan. Ba't wala dito sa cellphone? Loading. Ngayon ang signal mga dito. Pero yun, nag-play yan. Oo. Yan, hello po sa ating ano yun, ante, 20? 20 bumaba. 20, sapa yun na. Tuturog kayo. Hello po kay Buntis. Makipagkwentuhan kasi Ayan kahit na. ang haling tapak. Kay masang turog da. What's up mga pretty DFL ladies? Kunwari, nandito po Okay kami lang sa naman beach. po. Sarap dito sa bukid, ma. Hello po, Ka Arnel Sarap Pascual. mag-volleyball dito, no? Pag-shout out Wala dito nang sa lokal sabi. ng Millwoods, Canada. Yan. Hello po sa mga Hello kapatid po. dyan sa Millwoods, Canada. Hello po. Anong oras na Ingat po po dyan kayo sa Canada dyan. ngayon? Siguro mga Good evening na. pan Good evening. Madaling araw. Ganun siguro. Good morning. Good. Siyempre matulog na kayo pa. Maglubot ganing kay Jayan. Hello po kay Ma'am Grace Aquino. Ayan. Sana all nasa ilalim ng sagingan. Yun na kayo. Saan po kayo? Ay, uwi na po kayo? Kala ko po antayin niyo po yung bibingka. Ano mo na doon? Kayo ito na na. Rapeng. Anong gawin natin ay? Isulutin ko siya. Ayaw, ay, hindi ko po nagsiligaya. Bakit kami? Okay lang mga single lady. Palabas? Yung chinilas ko, tita. Okay, okay lang. You asked me and I said yes. Tingnan mo, hindi naman. Sinalaman na yubin. Hello kay kay Gilbert. Yan, pa shoutout naman mga kakabset. Hello po. Gilbert. Kay Arnel Pascual. 10:40 PM na po dito. 10:40 daw PM 10. Ayaw mo sa Canada. papay. Maaga pa. Maaga Hindi pa pa. lang magpuyat. Good evening po. Ingat po kayo dyan. Anong lasa, mahal-mahal? Ano ba ito? Orange daw na Australia. Yung makapal sa urong balat. Kaya napagbalataan niya, ganyan. Nakabili ako dati na. Ang dakil mo, di mo nasangkit. Bala sa tawin pa ang gijay kwan. Maliliit, kayat-kayat. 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 Sige Sige po. po.
Balik po kayo sa sunod. Kala ko po matulog kayo. And guys, may bumisita dito sa farm. Nagulat kami guys, bigla na lang may tao dito. Pagdating namin dito guys, may meron na nagkakainan dyan. Malaki na rin yung isa. Kabagyan ng bata. Hindi ko alam kung saan yung nabasa ko dito. Yung asawa ni Rick Chris. Yan, hello po sa ating 27,000 viewers. Thank you po. Thank you po. Sorry, excuse me. Hello po kay Norante Rosqueta. What's up mga pretty DFL? Aba. Hello po. Ingat po kayo dyan. Kay Ma'am Marilyn Rosqueta from San Diego, California. Di mo panintulog, gida. Yan, hello po kay Ma'am Marilyn. Thank you po sa panonood. Excuse me. Kay Rene Obelio, yan. Hello po, shout out daw from Susuyaba ko, mabaw. Ganun lang yung dalawa. Ako nagsusuyaba mo. hindi ko na makita ko DJ lo na may. Pero ang antay cellphone ni Peng. Eh kayo na. Napangkain sa amo naging dagtan. Ano to? Hello po kay Sir Raulito de Torres. Ayan. Now can I tell who the best looking DFL? Thank you po. Kamuha na nga dyan, baka na. Talking. Stop Ayan. talking. Shout out daw sa nakablo. Sino bang nakablo? Wala namang nakablo. Si Jen. Pa-shout out siya. Ayan, Grace Aquino from good morning mga sisters from Belfast, United Kingdom. Ayan, hello po, Ma'am Grace Hello po. Aquino. Ingat po tingnan- kayo tingnan na dyan. tayo sa United Kingdom. Maganda yun dahil yan. Ito yung G, malupalo mga ka-DFL, stop ka muna work ko. Pa-shout out from Kuwait. Wala kayo pagkain. Wala Sabi ni po. Ma'am Marita Victor, maya po magluluto po tayo ng bibingka. Bibingkang kanin. Mr. Mon, ano? Ayan, shout out daw sa asawa ni Ma'am Luz Kitchen and Adventures. Kay Sir Monwell. Ayan. Hello po. Hello sir. po. Ingat po kayo dyan. Hello naman po kay Noemi Salamante. Ayan. Kumusta po kayo dyan? Yan, gising ka na daw po. Asawa ni ni Tita Luz. Ginigising na manood ka na daw ng BFN. Shout out po from lokal ng Noble Thank you po. Ingat po kayo Hello po sa ating mga dyan. kapatid dyan sa Kay Ma'am lokal Hope Elizabeth. ng Novaliches. Annalisa Sabino. Hello, shout out po sa ating kapatid na Annalisa Sabino from Guam, USA. Ayan. Hello po Hello sa ating po. kapatid dyan sa Guam. Ingat po kayo dyan. May bakbakan yata doon. May samba, magtupad daw kasi sila. May samba. Natulog pa daw sana sila. Pwede pa mo. Baka masarapan daw ng tulog. Yung taga-Batasan. May gid. Sarap pa ng tulog din na Sabi niya. Baka masarapan daw ng tulog. Ayan, hello po sa ating, hello po kay Sir Ruben Galinato from Baka Rome, pala ng Italy. saging. Yung dala mo yung saging Ayan, dito. hello at po. yung mukbang. Kasarap ka tamis. Kaya, Sabi, Ano nakadalawa nga na dito? nga ako eh. Nagkinis ti balat na ka. Bilang Kasano ko madiso na madinga. Hindi, Bilang matiga. Jenilyn Korea. Nagapakyo. Korea. Hello po kay Ma'am Jenilyn Korea from
South Korea. Ayan. Hello po. Hello po, sa Ma'am mga Jen ng taga- Korea. Solid Ingat FM po dyan kayo sa dyan. South Korea. Annyeong! South Korea, sana all. Sana makarating din tayo dyan, no? Sa mga Korea, sa mga Japan. Sa pangalan na lang eh. Ay, naabok. Parating tayo. Ano ba yaya? Ay, kami matatanda, hindi na siguro. Siyempre. Ikaw, Ante Ligaya, sa mga bansa, anong gusto mong puntahan? Ha? Mag-Japan ako para magsayaw. Ale, magpunta ka lang sa Japan, magsayaw ka na? Ano, malay mo ay kung mo. may magkagusto na magsayaw. Magsayaw ka sa club? magkagusto daw. Maggusto Kala na niya hindi. magsayaw sa Ang club. ano kasi nila, ang mindset nila, akala nila yung pag nag-Japan, kala nila yung mga Magaling bumasiba. magsayaw. Hindi, Yung nagsayaw-sayaw na sa club. magaling yung magsayaw mga lang. ganon. Parang yung mga entertainer, parang ganon. Magaling magsayaw yata Hindi, doon. bakit baga pag nag-Japan, ganon na agad? Hindi, magsayaw ka lang nga. Di maging kon ka. Payuki. Kaya pag sabi nila, ayun nga mga bansa na Japan. Nagsala ka jay? Tunada. Magsayaw Maday. lang. Magsayaw ka sa konante. Ganun. Dati uso yung ganun, pero ngayon hindi na. Yan, makikikain ako mamaya ng bibingka. Magsayaw lang. I watch na lang paano magluto. Magaling magsayaw yung iba kasi doon. Yeah, tingnan nyo guys yung aming saging dito. Oh. Kaganda ang pagkain ka. Sarap ay. Ito na lang guys ang aming mukbangin. Aki mo, mangyang kinursing. Kinursing di yung kisina. Parang yung balat mo. Kadaming itim-itim. Tamis. Ayan, hello po kay Ma'am Chrislyn Ragasa. Yan, shout out daw mga Team DFL from Arezzo, Italy. Yan. Hello po, Ma'am Ayan, Shirley Italy. Rogasa. Yan, hello po. Yan, thank you po sa panonood sa aming YouTube channel. Tamis no? Ayoko na magkain madami na. Meron tayo. Hindi, masawsaw sa bagong ito. Ano kayo sa Bisaya? Bago may mantika. Ginamos. Bago may mantika. Bago may mantika. Yung saban naman yun sa Siya mo Bisaya. iramas kasta. Na nilaga. Tapos sausaw nyo sa Sa bagoang. Sarap naman. Iramas mo yun na po. Kaya okay lang din pala yung May mantika eh. Hindi siya yung maganda yung balat niya. Kano Kram? Tayo dahil niya. Medyo na natangka na. May na, mainit pa doon. Oh, may doon sa may Nagmaliit sila? Punta ubas. Kunti lang. Hindi nila nakita yung banit ng tipaseng. Pinahiram daw sila ng pandoon. Ng baniit. Nagbalinta na dyan. Ay, bulati pa nga. May bulati pag natira. Bakit may banid sila daw? Ewan ko. Aywan eh. Baka maga... Ayun din yung kon ko kanina. Hirap man lang. Ba't siya nakalagay banit mo, te? Yan lang. Sa ako lang. Tugumay-may. Sa gumaymay. Paalam na tayo. Kung tutulog ka na. Ano kang tiligaya? Ay matulog. Sorry po. Kumayang gabi, puyat ka na naman. Ayun guys, thank you po sa pag-join nyo sa aming live for today. Ayan, thank you so much po. Bye guys. Kita-kits na lang po tayo sa ating susunod na upload. Ayan, bukas po may upload na ulit tayo. Bye Thank po. you po. Yan, pahabol ko lang si kapatid na Annalisa Sabino from lokal ng Yego, distrito ng Micronesia. Yan, hello po kapatid na Annalisa Sabino. Ayan, Ingat hello po kayo Thank you po sa dyan. panonood sa aming YouTube channel. Bye po, we love you. Guys. Ingat Bye po. Bye-bye. Ingat po kayo dyan. Saan ka magpunta? Talaga